Ano ba yan? Parang may sumusunod sa akin. Aray! Ang sakit na tiyan ko. Sobrang yata ko ng pagkain ng kamote kanina. Pwede na siguro dun. Ay, pwede na siguro dito. Wala naman tao rito. Ano ba yan? Layo naman ng bahay ng beshi ko. Naliligaw na yata ako. Ano kaya kung baliktarin ko yung suot ko? Para hindi ako maligaw. Hala, bakit may gumagalaw? May multo yata dito. Ay, sa wakas! Ang sarap sa pakiramdam. Ay! Ano ba yan? Ay, aswang! Naninilip ka, no? Hindi, no? Aswang? May aswang? Nasaan? Akala ko naman aswang. Ikaw lang pala, Ruby. Kanina pa kasi ako paikot-ikot dito. Ano ba ginagawa mo rito? Paikot-ikot nga, ulit-ulit. Ganun ba? Ang ibig ko sabihin, sa dami mong ikutan, dito pa talaga. Hinahanap ko kasi yung bahay nila beshi ko. Ang sabi, dito daw ang daan papunta sa bahay nila. Ay, sa kabilang daan pa yon. Hindi pala dito? Hindi nga. Sa kabilang daan yon, kakasabi ko lang, di ba? Bingi ka ba? Saan ba banda yun? Pagdating mo sa kanto, lumiko ka sa kanan. Okay. Tapos, may makikita kang bahay na kulay asul. Yun na ba yung bahay nila beshi ko? Hindi pa dun. Ha? Kadami mo nang sinabi, pero hindi pa dun yung bahay nila? Mula sa bahay na asul, papasok ka sa eskinita. Tapos, diretso lang. Tapos, doon na? Hindi pa. Liliko kang pakaliwa. Tapos, may makikita kang sakay ng tricycle doon. Okay. Ano? Sasakay pa ako ng tricycle? Hindi, no. Doon na sa likod noon. Hay, ang layo naman pala nun. Akala ko, aabot na ako ng kabilang barangay. Medyo lang. Samahan mo na lang kaya ako para hindi na ako maligaw. Basta, mamaya pautangin mo ko ng 150, ha? Anin mo naman yung 150. Basta. Ikaw talaga. Tara na nga. Bilisan mo. Bagal-bagal mo naman. Sandali lang naman. Baka madapa ako. Baka madapa ako sa maling tao. Ano sabi mo? Wala. Yan ang bahay ng beshi mo. Beshi! Yuhu! Beshi! Wala naman yatang tao. Ayun ang beshi mo. Tara, puntahan natin. Beshi? Ano nangyari sa'yo? Beshi, pansinin mo naman ako. Beshi! Ay! Bakit may black yung beshi mo? Tumahimik ka nga dyan. Ilang araw lang tayong hindi nagkita. Nagkaganyan ka na. Hulaan ko. Dahil sa lalaki yan, no? At kailan ka pa naging mahuhula, Brenda? Ngayon lang. Di ba? Tama ako. Hindi, no? Wala nga naliligaw sa akin. Paano ako magkaka-boyfriend? Hay, tumigil ka na nga, Brenda. Ikaw ba talaga yan, Beshi? At sino pa sa akala mo, Beshi? Multo? Oh my, tinapay. Tinapay? Nasaan? Parang gulat na gulat ka naman sa akin. Grabe ba? Sino bang hindi magugulat sa itsura mo, Beshi? Bakit? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Hindi! Ano ba kasing pinagagawa mo sa buhay mo? Hindi na kasi ako nakakatulog. Ano ba kasing iniisip mo, Beshi? Iniisip ko kasi kung paano ako papayat. Wala na nga akong ganang kumain. Talaga, Beshi? Sa lagay na yan, wala kang ganang kumain? Sus! Wala daw gano'ng kumain. Lalo naman tumataba. Hindi ba halata? Pumayat na nga ako eh. Ha? San banda? Tingnan mo. Pumapayat na yung daliri ko. Huwag ka na malungkot, Beshi.
Para sa akin, sexy ka kaya. Naniwala ka naman agad. Talaga, Beshi? Inuuto mo lang ako. Hindi naman totoo yung sinasabi mo sa akin. Sexy daw. Mas malaki pa yung daliri niya sa mga kamay ko. Ayos lang ako, Beshi. Sus, ikaw talaga, Beshi. Huwag mo ako lolokohin. Dahil sanay na ako niloloko. Sus, tama na nga yung drama. Comedy tayo ngayon, di ba? Anong gagawin ko, Beshi? Mag-exercise ka kaya? Ganun ba yon? Bakit pala nagpunta ka dito? Nag-aalala kasi ako sa'yo. Sana all. May nag-aalala. Baka kasi kung anong gawin mo, kaya pinuntahan na kita. Baka mamaya, multuhin mo ko. Grabe ba? Multo agad? Matutuluyan ba ako agad? Kung sa bagay, sa laki mong yan, baka hindi ka matuluyan agad. Ay, grabe ka naman sa akin, Beshi. Ang sakit mo naman magsalita. Hayaan mo, Beshi. Pag pumayat ka na, bagay na kayo ng crush mo. Anong tingin mo sa amin? Gamit? Ay, ang sakit ng ulo ko sa'yo, Beshi. Natuluyan ka na yata. Hindi pa naman. Muntikan pa lang. Gusto mo ng gamot, Ruby? Oo, meron ka ba? Yung pag ininom mo, magiging matino yung kausap mo. Ako pa ngayon ang hindi matino? Ay, hindi. Ako yung hindi matino. O kaya si Brenda. Ang gulo niyong dalawa. Naluloka na ako sa inyo. Ayoko nang umasa, Beshi. Para hindi na ako masaktan. Magtiwala ka lang, Beshi. Napapayat ka. Ang problema, Beshi, habang nagpapapayat ako, lalo naman akong tumataba. Ano ba kasing ginagawa mo? Hindi ako kumakain ng kanin. Eh, yun naman pala, Beshi eh. Papayat ka na. Magiging Ivana Lawi na ba ako, Beshi? O kaya si Ana Kutis? Malay mo. Baka. Siguro. Umasa pa talaga siya. Beshi naman. Makaalis na nga dito. Baka mamaya masiraan pa ako ng bait. Uy, sandali lang. May sasabihin pa ako. Ay, Ruby, saglit lang. Ano ba yun, Brenda? Yung hinihiram ko sa yung 150. Sige, mamaya. Pahihiramin kita. Tara na nga. Yay!